Ayan, ibagngal tao tayo amin ka Aruba all over the world. This time, mapang kami apo DJ Nueva Vizcaya. Ayan, Bayumbong to be specific. Of course, on the steering wheel, they kakaiso ng kapartner ko, FDD, at inataraki. Baak for life. Karubamak baak. Ayan, pang kami apo DJ balay iti may sa di pagayam tayo. Mounted iso na apo iti donasyon for the Ulysses flood victims iti Isabela and Cagayan, and our task is to distribute them to of course the victims. Ayan. Kasla mga mindig iti nalalaing nga tao talaga na nang maiwasan ore kasano nga kahit ko kumamot in pure Ilocano, but unfortunately I cannot express it in Ilocano. So baga ore si kamot di nalang kaging lace. Sometimes. Kita laga ambisyoso ka wala. Okay, ngarod intayo. Las-lasan tama na kanay. Tay peata ka naglas tugata ka. Last time. Amo ba yang iso natin presidente ti ko dahil iti NCCP. Specific. Kaya nagpangi mo ti dalan na, buta ba? Laro pa lang. And after nun, iti tingaroon din ako balay, iti gayami, antimi, marangmi, awanda, iso nga, mabalin tayo agala ti gamit da. Just kidding, anyway, may isa nga pagraraiman may apo nga, takaya tanda ulit ti music may, until we became close friends, kasla kabagyan min apo, iso nga, namin ano kami ngayon may titing nga balayan. Tala ka na panunod. May kamuno nga papantad to yung anggal? Mga 4th siguro. O baka 5. Oo, siguro. So come on. Blow di battery na. Give me the key. So sumbret tayo. So dito pagmeriendaan nga lugar, kitain nyo mat. They prepared something uri na awanda. Nagida sa bading nga bansa. Makibiyang tayo kadagatigang gamit na. Ayan. Umay kami apo kabsa dito balay dakat. Amazed kami kadagitay collections da. Kita nyo mat dagitoy I don't know how to call this. Gamgamit ito kusina. Dining na ito? Kita mo Wala ka gusto sa ito ulit talaga sa pagkadalang gali. Wala iti mawag tatigin ni man. Ayan, so dito iti Paglutuan. kita mo ti ref da, di ba? You see? Pintas niya, touchscreen sa amutan. Touchscreen that. Nadatingan. Dati niya ako. Gano'n saan? Aglim-limag tayo yung boyfriend ka na eh. Natin na. Hindi na aglim naman. So electric. So I believe these things ako naging materials na nagapupay di jay bansa nga. Ilim-lim ko or tapos mo imbuking. Nagapupay amin Hawaii na dito o naipatulod amin by means of cargo. Yan. Kasi pa'y sumot, nung kumatang ka ti Philippines, ang akas kakapintas. Ako mo dyan maging bagay ti balay ako, baling tangala na ron. Spam. Arati kami na po makipangan. Iti pagalaan mi ti use clothes.
Hanga use clothes lagi dyan. Baro-baro? Yes. Wow, brand new. Kanya jadi doman ko karga. Ayan, agiti alam mi actually is di ko namin ako really clothes pero ito di quality clothes. And for our brothers and sisters na affected by flood, ayan, iso nga dito kami ako. Siyempre, muna. Balita karon kit brand na dagita kay Hanes. Mga lakaro din. Lambay na. Ang damot tao. Sushi. Sushi. Sushi man. Dito tinagasan ako ng anong tawag ito yan? Wasabi. Wasabi. Ayan. Kaya ko talaga rin. Manang, thank you for this. Thank you, auntie, uncle. Hindi mo maaala nakapagsit. Actually, kinaramin ko is chef. Iti? Di ka mo nun nga chef. Iti nga restaurant. Barko. Ayo. Ang ikaw. Gandang senti ito ka. Solid na ka. Damangga na niya ang kalak. Mangga. Lagyan mas ali gagang natin wasabi. Cuma di kurso na data wasabi. Pati mana yung problema mo? Chopstick kan? Ito na yung orange. Kanya kong kuha. Natinag. Palpak. Ate ganda tikman. Hindi talaga mag-chopstick si kang kayo. Karkarangan. Ito lang ako kutsara dito. Pagpiltin. Mati kay pakalaing nga ron. Pag-ati dito. Kasi kami lang nga talaga din. Dahil ito yung magtiyan na nga tatawag. Dito hinta. Siguro nagtatayag ti tao. Dito nagtugaw at nakatayag ito eh. May kagtuwang ma, kita man. Receiving area. TV dan ya. Naka TV ata. Nah, Radyo. Jadi dari dua kota mana? Kejuaraan tempat. Nyawa kita nempel ke sana apa? Fireplace, pero hindi naman siya pwedeng sindihan. Interior lang. Fireplace. Nung nalamis ko sindihan na ata. Pero awang ti chimney nga makita. So, chimney. Kung sa tama lang bumalay dito yun. So, there's our boxes. Ada di jalan tanah yang empat. Jai. Yang awak dari tan, sendiri. Bili ka tanong makita. Kasi nung tanong ka sa silaw ti street light. Nakakawal na, kaya pala kita.
di drawing ko ide ro ba. Kung nalipat ako ng ano ng drawing. Begini kahinaan niya na yung mother ko ba? Kaya kita dari ketiga. Terus passing tank ko. Dati tila bes. Tingnan ko talaga ipagbulaan mo lang din. How I wish yes dito kung tibalay ko niya. Ito yung multimedia da. Just kasi boss lagi tayo speakers. Nangina na kita. One. Ore bas itang daitang speaker ke 3 ata. Ang galing. Makasara gamin dan. Ini kemana maluktan. Yang tato ni MBGCHS. Ini mah Biskaya. Mudah na ko na. Jumara siya high school na. Magsama kita video. Hindi, okay lang. Bumaba kami natin, bumaba kami. Paktan. Hindi ba ba? Nagpagkain. Isa akong pipe. Isa ako pa. Tama ba? Parang gaya na. Iya. Pasko! Mana? November. Dati ko. Jadi sa may lobo. Jadi manganginan nga ko. Pangapangato nga. Kamu na nga lobo. Kamu lipat ako. Dapat si David to. Ya ulit nga bras. Green grass. Green grass of home. Ito side. Ito bangir. Na? Kabangit? Kamu lang. Green grass mo lang. Oh. For the vlog manan. Ganda si Sio. So nagiti ako the JPIC app in May that will go to our brothers and sisters affected by flood. We have 4 boxes. Pero game tayo pagkatan. Makikirinagan na kaya. Ay! Pagkatan? Well, Hindi na makapagka. kahit sino ko magkagpagka ka sa bali ha. Sayang yung royal ko. Ay. Jilikot. Jilikot pa ang kabilan. May nung nag... Jilikod. Makang... Magkiwan kita tanto tikwan haan. Na! Kaya mo. Tatagis mo siya. Ay, nako. Pinalpan ko, pinagbaga na ako. Kailangan magkaroon ito matigtuto ah. Magkita tati ko siya na. Madimot siguro? Ngarod karuan, alpas kami nga nagbagkat dagiti dawat na badbado, Jay Cagayan ken Isabela. Agyaman kami dagiti nangtad. Actually, para dagiti badbado karubahan nga po nga no sa sarpay. So nga agyaman kami dagiti nangtad. Makabandog.
Okay, these are all boxes. Butong na, nagdakil na. Sige, thank you. Thank you, bye.